Suki kay ko ninyo kada buntag ng inyong programa. Ang ablot sa akin, boy. Na, tinggaw mo kanyang duha, oy. Wag na si Piat ba? Sa tinood lang, muna na akong kalingawan inyong programa. Mablot Tungod kay awanan ng tawag kainit sa ulos kong bana. Yun na di ay tawagan na lang ko ninyo Lydia. Tagapag-asa Bangkirohan. Usa kaminyo. Kaminyo ko usa ka asawa nga. Wala ko magbalipayon sa mong kaminyoon. Kaminyo ni Edwin nga kung bana sa Huwes. Kay lagi, ibuntis mo ko sa kanahan. Sugot na ng pug ko. Kaysa maawawan ko din sa mga silingan. Abi man po na ako gudulan dahil magbago si Edwin. Pirti kay Markada. Apan mo mandi ay. Orag yapon. Ang anak na lang ko. Sayog yapon mo uli. Sayos buntag. Sukad lang ginaminyo mi. Dinhi na nagsugod. ang ablot sa akin, boy. Kinsa mo kanta. Ikaw na yung kanta niya. Kanta niya. Gusto ko lang katunguhan. Anong balat kayong lahat. Siya mo yung kanta. Gani ka pare. Check, mic. Check. Gani kanta. Gani. Pwede makasukanta ng grabe. Awa na to yung pinapilit. Hoy! Sapa yun tayo. Bumubuhan lang ako. Ano nga ba yan? Fuck that. Are you so late? Sabi mo rin. Yes, sir. Sabi ni Jaro. Huwag mo rin scam. Wala pa rin. Wala. Wala ko na ba isabak ka naman? Sige naman lang ikaw eh. Sabak sa dito kami. Hindi ko kabuilo. Sabak sa dito, sabak. Dakora ba kaya ko bakas na ikaw? 20 na may jeep ini wa. Ano po kabalik ng nga mo? Lord, summer, ladies blue. We love the time of today. Berma na. Galing. Love is blue. Well, sarang ganda na. Lukay mo ba yung lyrics na kayo? Again. Nara, dito kasama ko siya. Dito. Oo, naka-sir ba? Ayan, nagkanta pa ko. So mga kada 10 minutos mga ayog ladies drink. Grabe. 45 minutos man na, di ba? Ito yun naman ang holiday string. Call your number 96. I'd love to tell you, got to me, Robin I love you, 'tis why you agree. Ano ba ganda ba? Isa ba yung matawa na mabaw ng lyrics? Always
naman eh. Ay, ikaw ba tayo? Ako'y pagkantaan naman na brad na. Sisiyo, sabihin yung kantaan na. Gabi. Kalit na to siguro ko top goal. Baby, ako, baby. Nay, inom ba ka, Nay? Kang, dito ka sapak naman siya, Kang. Maling dito, Kang. Ano kayo, sir? Liwangan, ano ba yan? Ay, tubig ko. That's why all you can't give up. Listen to the wind. Paano mo na mag-original, Tay? The light pass from a night. Somebody close it by. Listen to the wind and change. Tay, Sige. Abdul! Siyaw-siyaw din yan, ha? Para palitan ka na mo. Naka na, may pa. Tungtong lamisa. Ya, ginoo ko. Muna naman na nagtudlo niyang bagtak, niwang na magaling. Kang, labay kaon rin ka? Start singing. Did you ever see? Because we love, brother and sister. Just in the end, feeling everywhere. Ano ang kanta, Brad? Uy, natug naman eh. Minum mic, miss. Take me to the magic at the moment. On a lonely night. Let's open up tomorrow. They will bring you along. Thinking about your dreams. Uy! Walking in the Uy, natulog naman mo ba? Kaya na ina ninyo ba eh? Uy! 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 Brad, thanks! Brad! Did I tell you about the cross-eyed steamers? T-shirts. Uy! Ayos! Dali mo na yung longga, ha? Dali mo na yung longga. Nahilom ang mga Kadali lang. Hilom, ayos! Ano mga pare na, rin mo taga Pilipinas kasi na. Kaya lang, manukan ko, nagraba dito sa gawas. Sunod din sunong sayag. Payo, kaya! Uy! Uy! Ha? Ayos! Ga! Ayoko, ano, sa uli! Ga! Uli! Ayaw, anak! Ga! Wala! Wa pa kay klarong trabaho mo pa din mong ibuhat. Uli! Love! Uli! Ayaw ga! Puro matagang rivers. Ay! Uy! Ay! Pamintig ka! Uli! Pinti ko. Ayaw ga! Ayaw! Agkay! Agkay! Lagi-lagi muli na! Uli! Ayaw! Agkay! Lagi muli na! Uli na dito. Uli! Mag-istorya ito pala. Uli! Ayaw! Agkay! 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 Uli! Go! Giga! Dito ka sa gawas tulog. Ayaw! Bira akong patilya ga! Kahit kakakulo dito mo nito yung permanente. Ma! Mula ito yung lungga sa mga amigo di ay. Lingo-lingo! Enjoy! Ragod mikon! Kagom na ba na ito ni Lagos? Kung ni Oy? Daugan man ito sila gusukuan nga niya! Ayaw ko ka na. Antak! Sino ba? Ikaw ba? Ha? Wa pa kay taro-taro mga sige pagkay 20 na ako nya karon. Kaman dito ra kamsud ka ng mga jaro ha? Tapay lang jaro dito nga nipis na kay murang transparent ang lawak klaro na kay tinaing o kung kaon uwang na kayo. Ha? Ano ba? Klaro na kay tuwais tuhod. Ga! Ga! Ya ka tulog guys. Ga! Pasudla ko ga! Kaya nagkakaglamok na rin ga! Ala ka na bunot dia pagdaog. Ga! Madinggi ko na rin ga! Wa ko yan to. Galaina gini mo ga! Sorry nagod ga! Nakutindos ko pa kay klaro trabaho unya inana ka mura ra makag kanang kakagiripit.
Ga, sorry na ka ba? Sorry, so igol. Bala ka na. Ga, pasudla ko ka kini. Bala ka. Ga, na si Maria Labo ka. Yang mana dia? Ano ko na yung mana dia? Ga ba, ama? Dumugon ko na ni si Maria Labo mapasubo ko, ani. Ga! Ga! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say. Oy, mata na mata. Tugnawag. Ga, mata na ga, mata na ga. Itakigan ko ga. Takigan ka? Ginugo initan to ano oy. Masig suksok ka ng lubot anig ahos manig iniihit. Lawas na atik ra ni ba? Atik ra ni ba? Ga. Ga. Itakigan ko ga. Ginugo ko halanga pagputot ay to ano. Ino siya magtao ka oy. Ha? Mauna kung gingo si Muang. Mauna sige ko baluban ng mga amigo. Asal na yung mga amigo ron. Ga, ga. Promise ka, dili na kumusap ga. Promise ha? Oh, promise ga. Bantay ka. Di na lagi. Promise. Promise lagi ga. Bantay ka. Lagi. Promise ha? Lagi ga, di na lagi ga. Bantay ka. Lagi, Promise. Promise. Bantay ka. Lagi. Promise, ha? Bantay pa, oh. Oh, bantay ka, bantay, promise. Promise. Promise, bantay. Lagi. Bantay ka, promise ha? Oh, lagi. Sige. Nagbalik. Time to be alive. Kagaling ng kabal pa. Please, please, smile. Barnis siya, laklak ka ng isa. Yan, ako mayo kanta kan, doon po kasapak na ko kan ha. I'm the saint, again this night. Susubuta kang kampor, ano eh. We feel still alive when the smoke is going down. Sige. Kang, sabang natin kang. Kang, sa may mong gusto? Diri sana sa kuha, Brad. Yo, bread cake. Kang, ano nga, pag-uli ba? Naman ko yung bike niya. Bike na ha? Ay, mo angkas. Ayaw kang Angkas na. Ayaw ang Ida. kasal ng bike ka nga wala slip knot. Dali sa kuha. Basket, sakay ka rin. Uy, nanay kuwan, nanay. Kargadot. Ako asawa, Brad. Magawa sa kagat ka dali, Brad. Ha? Galaw, gagyapas. Taka na akong gigulitan. Oh, pintik ni. Nagdana po pitik ako asawa. Okay go. Antir mo ka na asawa. Doon nakapintik. Ayaw ga, muli na lagi ko ga. Ayaw ga, sorry na kung kaya ga. Uli. Sorry na kung kaya ga. Ayaw. Kaya mo babae ron, pitikon ko lang yung jaro ha. Uspas ko lang yung jaro Ga, ha. sorry kay ga, sorry kay ga. Ayaw ga. Ayaw ga, ayaw. Okay. Uli. Uli. Dito. Uli. Uli naton ko lang imuhang kuhan. Imong bungot. Ito. Ate ga. Uli. Asa mo ko matulog ga? Sa kawas. Ah. Uli. Uli.